guys, yung next is itong pouch. Pouch. Ito yung frame niya. So ito na dyan. Ayan. Oh my God. So hello guys, it's Renan Panis, ang bakla na puno ng taba. Bawal tayo mag-ingay dyan dahil hindi tayo nasa bahay tayo ng kaibigan ko. And then as you can see, para tayong tubo. Pagupit si bakla, ang tingnan nyo yung nangyari dyan. Para tayong naharbat na tumboy. And then first time ko ngayong magsando dahil wala akong gamit na dala. Like, meron akong dinala, short at saka yung pang-base ko talaga pauwi na kasi hindi ko ina-expect na mag-i-stay ako dito ngayon. Unexpected talaga to guys. And then ngayong oras is gabi na, mga 8 na ata. Yeah, mag-8 na talaga dahil. And then ngayon lang ako mag-unboxing itong na-order ko kay Kuya James na Boya Mic. So bumili ako nito kasi yung mic ng aking phone is diba sira, medyo yung parang humihina siya, then lumalaki yun yung sounds niya. So bumili ako. And then ito siya guys. So by the way, itong mic is second hand lang po. So nabili ko siya for 400 pesos. And then meron siyang mga freebies. So yun. And then bumili din ako ng case para sa phone ni Kuya. And then bumili rin ako sa bumili ako sa Shopee ng phone holder, phone tripod man camera. So ito yung parang lagay dun yung mic sa taas like that. Basta ipapakita ko lang sa inyo mamaya dyan kasi para ma-set up natin yung mic. Sorry if hindi po ako nakapag-upload ng mga ilang days kasi nga yon sira yung mic ko. Hindi mayroong house renovation sa bahay namin. Nagpapasiling kami. So maingay sa bahay. So hindi ako makakapag-upload. And then yun po, siguro mag-update na lang ako kung anong mga pagbabago sa bahay namin dyan. So abangan niyo yun. Huwag na nating patagalin pa dyan. Let's go to unboxing. Charot. So let's go! So guys, ito na po ang ating Boya Mic. Ayan. So naka-bubble wrap pa talaga siya. Actually, matagal na tong nandun. Ay hindi, matagal na to dapat pinadala pero ginamit pa ni Kuya. So ngayon ko lang din nakuha sa kaibigan ko kasi ngayon lang ako nakapunta dito sa Katbalogan. And then hindi ako nakauwi kasi meron pa akong mga bibilihin na hindi ko nagawa kanina kasi yung sasakyan pa para sa amin is iniwan na kami, charot. Hindi, may time limit lang kasi. So, naiwan na kami. And then, bukas siguro kami uuwi. A few moments later. So guys, ito na dyan. So ito yung dito nakalagay yung case ni Kuya. And then dito makikita yung free base na selfie stick at saka yung anong tawag doon? Basta yung sticker. So andito pala. So kung gusto nyo pong mag-order kay Kuya James, i-PM nyo na lang po siya. Wait lang, andito. So guys, ito po, i-PM nyo na lang po si Kuya James. Ayan, nakalagay yung kanyang name. So, James Arvin, i-PM nyo na lang po sa kanyang Facebook account. And then, so ito po yung badge pa ata. Patches pala, hindi sticker guys. Ayan. Dinidikit ata to sa damit. So, perfect to sa damit kong binili kay Nathaniels. Try kong ilagay ito. So, ito yung freebies. And then, itong selfie stick. Ayan. So, ito hindi ko natin papalita kasi kay Kuya to. So, para sa kanyang phone. So, let's proceed na sa Boya Mic. Like, oh my God, na-excite ako. So, ang problema lang, hindi naman siya malaking problema, is yung grip ng mic is may sira siya, parang basta nasira yung kanyang grip, pero magagamit pa naman siya dyan. So, ito na siya. Oh my God, alam nyo guys, ito yung pinaka-bet ko. Ayan. Itong mic. So, andito na yung wind protection camera. So, ito yon.
Ito tawag, Iday. Yung buko na tanggalin. So ito guys, yung mic. So ito yung pang-protect ng wind para hindi siya maingay. And then, ito po yung sira, yung grip. Ayan, wait, ayan, makikita nyo, putol. Pero malalaban pa naman siya, ayan. So ayan guys. And then, itong pouch, ito yung free niya. And then ito yung mga connector and everything. I guess ito is para sa mic. Dito yung mic, and then dito para sa phone. And then, dalawa siya, Jai. Hindi ko alam. Nagtatanong lang ako kung paano to gamitin, pero feel ko ito siya. So yan lang po yung laman ng Boya Mic, yung back niya. And then let's proceed na yung in-order kong phone tripod mount ata yun. Yung phone, yeah, yung kailangan makabit yung ano, yung mic. So ito po, nabili ko siya ng 199 and then shipping fee is 100 plus. So yun. Ilalagay ko na lang yung link ng binilan ko. So ito po guys, ayan, maliit lang siya. So ang tagal nito dumating guys, at least almost 1 month. Almost 1 week siya guys. So na-assist ako sa GRT kasi maraming pakemikemero. And then, ngayon ko lang siya nakuha. So, shoutout nga pala kay Kate dahil siya yung kumuha nito. And then, siya yung mga naglakad-lakad ng mga orders. By the way guys, meron akong mga baligya. Meron akong tinitindang lip pen. So, ilalagay ko na lang yung link, Zai. Ito na, Zai. Ayan. Ang liit lang niya talaga, Zai. First time ko mag-order ng item sa Shopee na maliit. So ito lang talaga Jai. Imagine 300 para lang ito. So nakakalola. Nga pala nandito si Cyril dahil pinapanood niya ako. So nakakahiya Jai. So ito na po yung item. So ang liit niya Jai. So dito sa taas, dito natin nilalagay yung mic. Wait. Teka lang. Ayan. Ipoki. Ano to tayo? Ano ka to dyan? Ano pa, hindi ka siya girl? Mami? So parang di ka siya guys. So parang naman ikot pala guys. So ayan. Tapos i-roll natin. And then masikip na. Charot! So ganito yung magiging itsura niya guys. So dito natin ilalagay yung phone. Ayan. And then tripod dito. So ganito yung sikip. Tatry natin mamaya yung mic na nakasaksak at saka hindi. So try natin kung mayroong bang pagbabago o wala. So let's go! Guys, yung pagtitest ko ng mic kahapon dun sa bahay ni Cyril is nagka-something problema. So nag-shoot na lang ako ulit ngayon. So right now, yung Boya Mic is naka-plug sa phone ko. So sana wala siyang problema. At saka, yun po, ito po yung house namin. Charot house. Kaila auntie to, so nagpasilin po kami kaya hindi ako nakakapag-upload ng mga videos at hindi ako nakakapag-vlog kasi nga maingay. So ayun, mag-update na lang tayo kung saan tayo makakapag-vlog. Kaya naman hindi naka-plug yung mic, yung Boya Mic. So mapapansin nyo parang humihina yung sounds, like parang hindi ko alam kung anong problema, siguro nabasa tong phone. So humihina siya at saka bumabalik yung sound. So yun ang problema ng phone ko. Kaya bumili ako ng Boya Mic. So sana makatulong yung binili kong Boya Mic sa pagbablog ko. So guys, yun lang po yung video natin for today. So before I end this video, gusto ko po munang i-shoutout si Eric Agarcio. So meron siya YouTube channel. So ilalagay ko na lang yung picture. Yan po. So mag-subscribe na po kayo. And then manood. And then share. Yan po. Kung hindi pa yun nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para ma-update kayo sa mga bagong vlogs ko. And then don't forget to follow my social media account. Thank you for watching. Bye!